Showers will be heavier in some areas at first. Very hot with sunny periods during the day tomorrow. Temperatures will range between 27 and 33 degrees. There will be light winds. Relative humidity stands at 71%. For the outlook, hot with sunny periods and isolated showers in the following couple of days. The thunderstorm warning is in force. And that's the weather from your radio, plus 1044. Purchasing non-local properties can be risky. Be aware of pitfalls that you may not have prepared for. A so-called guaranteed return in property investment may not be realized, and properties sold off-plan may not be completed. Think twice before you buy. There are many risk factors to consider when purchasing non-local properties. Be smart and study the details carefully. For more information, visit outsidehk.eaa.org.hk. Hi, this is Eileen from Liskin, Hong Kong, and I love BTS. BTS ngayon. Balik po tayo sa ating programa, 4 minutes past the hour 10. And of course, buwan po ito ng pagbibigay po ng importansya sa ating mga kababayan na dumaranas po ng depression or anxiety. At of course, ito po ang buwan ay dinededicate po natin na sa protection ng ating mga kababayan na may pinagdadaanan po. And of course, para mabigyan po ng focus, lalong-lalo na yung nakakaranas ng gustong pag-commit po ng suicide. And of course, for the past 3 weeks, nang umpisahan po natin yan, nakasama po natin si Miss Jean Goldburn sa pamamagitan po ng ating Mind Strong, no? Pagbibigay sa inyo ng impormasyon kung ano yung senyales, ano yung mga exercises na kailangan po nang gawin po natin para maiwasan po ng depression. Ito naman ngayon, kasama po natin to tell us more of what our topic is all about sa gabing ito. Walang iba kung hindi si ating resident psychiatrist, Dr. Reggie Afroilan. Doc, hello po! Hello, magandang gabi po sa ating mga kababayan, sa mga nakikinig sa studio, at dyan na rin sa loob ng ating studio. Ako po si Dr. Reginald Acayna Froilan muli, ang inyong psychiatrist para makatulong about mental health. Doc, for the past 3 weeks na po, umpisan po natin yung introduction, no? Tail signs ng depression, yung mga exercises na ano na po natin, na focus na po natin siya last week. And this week naman po, ano yung ating tututukan? Tututukan na ngayon natin yung tinatawag nating self-help. Oo, kung how to overcome depression on our own. Natutukan natin last week kung paano natin mapiprevent yung depression or yung depression from our side or even though na-expose tayo sa stress sa ating environment, sa stress sa ating mahal sa buhay at minsan sa sarili natin. Now, what do we do when we suffer depression without taking medication to self-help para tulungan ang ating mga sarili to overcome this? Doc, sa sitwasyon na ganyan... Go ahead, Doc. Usually kasi ngayon sa Department of Health, number 1 na ang depression sa morbidity or among mental health. Tinalo na niya yung tinatawag nating psychotic disorder. Napaka-common na ng depression ngayon. Oo. Then, followed by anxiety dahil dito sa ating pandemic. Then the third is yung suffering from psychosis related to this pandemic. Then, kasi yung mga around kung mga bata pa kayo, around mga 1960s, 70s, syempre, ang pangunahin nun yung tinatawag natin drug abuse. Tama yun. Common during that era. Correct. Then, around mga 1990s, doon na pumapasok ang tinatawag nating booming ng technology. Kaya nagkakaroon tayo ng mga tinatawag nating pagkahilig ng mga bata sa technology. Kaya mostly nakafocus sila doon sa mga tablet, nakafocus sila sa mga gadget, hanggang year 2000 to 2010. Mas lalo pa ngayon. Kaya lang, biglang nagkaroon ng halt sa system. Oo, di ba? May breakdown nga, ika nga. Doc, may breakdown. Pero per generation, biglang nagkaroon ng halt sa system. Hindi ka ngayon lalo makalabas ng bahay. Tayo pa naman, hindi pa naman tayong tinatawag nating nasa new technology era.
tayo pa lang is nag-a-adjust papunta sa bagong technology. Correct, Kaya correct. lang na-halt yung system natin. Kaya naka-base tayo lagi sa tinatawag nating workforce. Kaso, limited ngayon ang workforce natin due to the pandemic. Kaya limited ang galaw ng mga tao. Kaya lalo tayo nagkakaroon ng problema regarding security of our economy. Paano mo ka makakapag-provide sa family mo, sa ating mga OFW? Paano ka makakaroon ng secure na future kung sila man, iniisip nila na pag may nangyari sa kanila, mas lalo silang hindi makakapag-provide dun sa kanilang mga mahal sa buhay. Then, sa ating mga OFW, ramdam na ramdam din namin yung lungkot o yung homesick. Oo, na although nagtatrabaho kayo dyan, nararamdaman nyo yung pagka mag-isa. Kasi wala kayo sa comfort zone natin nasa kasama mga pamilya mo, kasama mga mahal mo sa buhay. Pero ngayon, homesick ka ngayon kasi may limited travel. Kaya bukod sa iniisip mo kung paano mangyayari sa iyo dyan, ano nangyayari sa pamilya mo during these times of pandemic, iniisip mo rin kung kamusta na yung magiging future mo bilang pag-isa. Kaya talagang prone ka to develop depression. Kaya, kaso, limited din yung resources kung paano ka magpapacheck up ngayon. Some says they can extend through the mga webinars, some says they can extend through online consultations. Pero on your own, how do you cope up when depression sets in? Yun na ituturo natin ngayon. Doc, sa mga ganyan self-help techniques to overcome depression. Sa ganyan na sitwasyon ba, if I can sort of backtrack a little bit bago tayo yung self-medicate or kung ano man, the natural form of medicating, no, oneself kung nakakadaan po tayo ng depression. Is there such a thing na percentage based sa iyong profession, nalalaman niyo po of which age ang really tinamaan ng husto dito sa loob ng pandemya? Actually, ngayong pandemic, nagkakaroon tinatawag nating rise among depression and suicide in our adolescents. Kasi nga, nahihirap silang mag-cope up doon sa tinatawag natin modular or online learning. Kasi nga, nakaharap ka sa computer or minsan binibigyan ka ng module, wala kang interaction sa mga tao. Kaya minsan, nagkakaroon ka ng confusion kung tama o mali ba ang ginagawa mo. Kasi nahihirapan ka rin i-guide ng iyong mga professors about kung ano ang gagawin. Kaya mas gusto mo na lang na itigil yung ginagawa mo or the easiest way to escape is stop from coming to school or stop what you are doing regarding online and focus na lang sa pinakamadaling gawin. Mag-gadget na mag-gadget. Kaya lang ang problema, the gadget per se causes you to have a reality which is non-existent. Nagiging hero ka, nagiging something of immortal ka, nagkakaroon ka ng avatar, which is non-reality na kung tutuusin. Nagiging fantasy. Kaya minsan, magugulat ka na lang yung mga anak mo, yung mga anak natin, minsan nagsasalita na sila mag-isa, or minsan may kakaiba silang mga language. And that's not normal among them. Kasi, nakapas natin, medyo yun ang coping nila And we have to redirect them on what is more important, which is school. Kaya you have to reinforce. Ang hirap magkaroon ng symptoms of depression among adolescent kasi nga, mas poor ang prognosis nila. Mas mahirap silang gamutin once depression sets in. Ganun pala yun. So ngayon, okay, we connect that now doon sa ways of trying to overcome depression without actually taking medication. Ano po ito mga to? Yes po, oo. Now, when depression sets in, the symptoms of depression such as somatic symptoms, nahihirapang matulog or mahaba ang tulog mo, then parang pakiramdam mo na ang pati pagkain mo naapektuhan, lagi kang malungkot, wala kang gana magtrabaho, poorly concentrated ka, hindi ka makapag-focus, then feeling mo laging pagod ka, then parang pakiramdam mo, hopeless na situation mo, dun sa scene ang tinatawag nating suicide. Kasi napapansin mo, non-functional ka na in tatlong functioning intrapersonal functions within yourself, interpersonal sa mga kasama mo, at yung environmental functions mo. Kasi even
once you have the depression symptoms and it affects one of those three functioning, you're suffering from pathologic depression. Pero kung ma-maintain mo naman yung self-preservation mo by practicing these simple methods to overcome them, hindi ka na magiging pathologic. More on adjustment depression na lang o nag-a-adjust ka lang sa present situation mo. Okay, number one goal is find purpose. Oo. Pag ika nga, kung ang goal mo is di mo na makita, kaya ka nalulungkot, isipin mo, ano bang kailangan kong i-focus ngayon? Bakit nga ba ako nandito sa abroad? Bakit nga ba ako nagtatrabaho? Usually, pumapasok agad yung mga mahal natin sa buhay. Oo. Then, when you think of them, then nagkakaroon ka ngayon ng more inspiration, more common na knowledge na pumapasok ka ulit sa dati mong goal na kaya ka nag-abroad is to provide a better future for your family. Sometimes, ang maganda rin, you go through journals. Oo, yung pinagdadaanan mong depression symptoms or anxiety symptoms, you make journals on an everyday battle para at least titingnan mo ngayon kung ikaw ba ay lumalala day by day o umuokay ang pakiramdam mo. Sometimes, creative activity is a way to express emotions or as a distraction. Kaya nga, tinuturuan namin sila minsan ng art therapy. Oo, you can do art, you can express yourself, you can do music. Para at least expressing yourself overcomes depression per se in our system. Then, wag na wag mong gagawin is to isolate yourself. Go with people. Then you share. Share mo sa mga kasama mo kung ano yung nararamdaman mo. Baka mamaya, isa sa kanila o dalawa sa kanila, pare-pareho kayo na nararamdaman. Then by giving or sharing, you express emotions. Ika nga nila. Then after that, you just meditate and relax. Sometimes meditation increases yung tinatawag nating happy hormones. Or sometimes yung mga touch therapy, kung tawagin nga namin, yung mga, sometimes yung mga massage, yung sometimes yung mga acupuncture, having these touch therapy techniques also decreases the level of depression by increasing our happy hormones in our body. Then, pinaka isa pa is ginagawa ng mga clients ko minsan, yung pag nalulungkot ka, you listen to happy music. Yung mga rock and roll, o kaya yung mga nagpapasaya ng buhay natin, yung mga malalakas ang bass, mas ano sila mas nagiging alive sila pag nakakaramdam sila ng mga nakakarinig sila ng mga ganung mga music. Then, having good sleep. Kahit man nakahiga ka, magugulat ka na kahit paputol-putol, just remember, 6 to 8 hours of sleep for an adult is good enough for us. Then sabi nga nila, habang tumatanda, kahit mga 4 hours of sleep is okay na. Kasi bumababa na yung sleep-wake cycle natin. Then, another common thing is for us to exercise. To relieve the tension and to relieve the depression, which every one of us is feeling now. Okay, yan ang mga simple tips muna to cope up once you have the depression na. Sabi nga ng isang kasama natin dito, si Ro Mariano, no? Sabi niya, Bernardino, feeling laging pagod kahit wala kang ginagawa, bigla na lang po tumutulo po yung luha kahit pigilan, no? Sabi naman ng isa nating kasama dito na si Charlene, magandang gabi po, Doc. Normal po ba na kahit na matagal ka na dito sa ibang bansa, nakakaramdam po kayo ng homesickness? Di pa rin, parang hindi ka masanay sa sarili na malayo ka sa iyong pamilya. Di ba nga sinasabi ko na yung comfort zone mo? Wala ka sa comfort zone mo eh. Yung nga, pinaka-comfort zone mo pag nasa family ka. Even though sabihin na nating established ka na mag-isa dyan sa abroad, you still long for your family and babalik at babalik ka rin. Ayon kay Gary V. Oo nga naman, Doc. Pero sa mga situation na ngayon dito, Doc, di ba? Kasi sabi mo nga kanina that you have to go, parang kailangan i-divert mo yung attention mo sa panig na nararamdaman mo, kumbaga, sabihin na natin, sa kasalukuyan, di ba? So you add, kumbaga, ano ka ng journal,
ano ka ng, let's say, isang hobby, 'di ba? Yung Yes pagdo-drawing, po. tapos pumasok sa learning a musical instrument. Yun po ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Kasi yun po yung parang emotionally, yun po yung nakaka-uplift sa atin. I-connect nga natin yun doon sa pinag-usapan natin last week na kailangan may ehersisyo na kasama dyan, di ba? Para Regular lang, yes, exercises. so exercises. But how do you start that, Doc? Kasi di ba madali mong siguro yung mga nakikinig sa atin, sige, umpisahan ko bukas. Pero sometimes it's the start that's very difficult, di ba? Yung wala kang katuwang na kagaya nito, Doc. Walang push. Yun, walang push, Doc. Oo, paano yun? Push ang mag-aaral sa'yo? Yan. Kaya babalik tayo sa tinatawag nating basic unit of our society, which is family. Gagawin ko to para sa pamilya ko, gagawin ko to kasi umaasa ang pamilya ko sa akin. Oo. Pero kung mag-isa ka naman, gagawin mo to, isipin mo, what will the benefit? Oo, isipin mo yung benefit, yung positive, saka yung negative. Oo. Then, ang hirap kasi pag ikaw ay nag-sink in ng depression sa'yo. Dahil kasi sa tingin mo, mapag-isa ka, malungkot ka. Tapos, kaya nga nakikita nila pag malungkot ay isang tao, either mainitin ang ulo or mapag-isa, ang hirap siyang i-approach. Oo. Kaya ang maganda ron is you have to, number one, yung mga webinars nakakatulong ng gusto yan. O kaya yung mga social media groups regarding depression and anxiety. Pag nakikinig ka lang dun sa mga, sabihin natin mga publishings ng mga nag-undergo ng depression, yung mga talk nila kung paano nila napagdaanan, it makes you feel well. Kasi nga napapansin mo, may pag-asa. There's hope when suffering from depression. At may nakaka-cope up. At may nakakaraos even though you don't have to take medicines and even though you don't have to see a doctor. Yan ang nagpapaganda dyan. Sabi nga ni Doc, one of the super common words or statement ni Doc for the past 3 weeks na pinag-uusapan natin is about social media. Malaki ang bahagi ng social media sa, kumbaga, sa pag-enhance ng anxiety and depression. Sabi mo nga kanina, Doc, yung mga kabataan, di ba? Tinatamaan itong anxiety na ito dahil nga doon sa kanila ay nakikita nila, meron akong bagong avatar, tumaas yung points ko dito, from dating regular subject lang ako doon sa nilalaro ko, ngayon prince na ako, 'di ba? Kailangan maabot ko yung kingship. Alam mo, 'di ba, Doc? Ganun di ba? Pero then you publish, ika nga. Then you publish. Correct. At least magkaroon ka ng mga followers lang. Correct, 'di ba? Akala natin habang tumataas yung followers natin, akala natin ownership natin 'yon. Yung pala superficial ownership pala yun, Doc. 'Di ba? Na hindi natin, kasi yung mga taong yung nag-a-appreciate sa iyo sa paggawa mo, hindi mo naman talaga kakilala yon, hindi mo naman talaga sila nakakausap. It's all about the emojis, 'di ba? At the saka hype. Yun. It's all about the hype. Yes, Doc. So, sa isang tao ngayon, dahil social media is of vital importance, how do you shake that out kahit papano na, teka muna, may dahilan na iba dyan. Hindi ko naman po pwedeng bitawan ito dahil di naman ako makakausap ng pamilya ko kung walang social media. Di ba? Pero what in social media should I avoid kahit papano, especially when I am already feeling what I'm feeling now, leading to depression and anxiety? Ang pinaka-iniiwasan namin sa social media, yung mga nagsasabi na they also have the same symptoms and ang doon is tulad yan, bigyan ko kayo ng examples. May nag-suicide. Ngayon, pinost niya sa social media. Ngayon, ang dami nagko-comment na I know what you're feeling, I know what you have done. Ibig sabihin kasi nun, parang naghahanap minsan ng attention yung nagpo-post pa ng gano'n.
which is dapat, shutdown mo na siya agad. Na it is a wrong thing to do something like that. And yet, you still being hyped for that. Naghahanap ka ng attention, kaya mo pinopost. You are hurting yourself, naglalacerate ka, or sometimes, you do yung mga tinatawag nating extreme sports para at least mapansin ka. Oo. Para lang mapag-usapan. Para at least matakpan mo man lamang yung nararamdaman mo such as depression or anxiety symptoms. Pero negative kung tutusin ang impact sa ibang tao. Kaya you better do it on your own on how to overcome. Then you give testimony na lang once you have overcome these depression symptoms. Not necessarily go on to ponder on others' depressive symptoms or anxiety symptoms. Ika nga, may pinagdadaanan na sila, parang pinipraise mo pa sila for what they are doing. No, you just tell them that you have suffered from that same and these methods can help in relieving those symptoms that you are feeling now. Not necessarily, alam ko yan. Okay, dapat ginawa mo yan. Which is mali. So, hindi mo you just give your own testimony. Ayun. So, kinakailangan pala, mas mabuti pala habang nagde-develop ka sa pag-alis ng anxiety and depression, pag malapit ka nang maibsan yung karamdaman na yun, doon ka lang magbibigay ng testimony mo. Hindi during that time na nag-aano ka. Okay. Iba yung huling merong band member dati na to just express, pinakita pa niya kung paano siya nag-suicide. Correct po yun. Oo. What's the, ika nga namin, ano ang goal? Oo. Diba? Ano yung end result? Oo. For people to praise you for doing that? No. Parang kaawaan ka? No. You need help. And there you have just limited your goal on helping yourself. Oo. Kasi nga, kung tutusin, marami tayong mga helplines or hope lines regarding suicide, depression, and anxiety symptoms. So, you just have to reach out. May mga taong gustong tumulong para sa iyo. Then, wag mo siyang itago or i-hype. You just have to realize that you need help, and help is always there when you seek it and when you want to find. Pag may paraan. Oo. You just don't limit yourself to things like that. At saka ngayon, Doc, sabi mo nga kanina na it is already a well-accepted state, no? Ng isang tao na dumadaan ng depression and anxiety. Hindi na po ito tabu. Hindi na po ito kinahihiya. Kasi we are now giving testimonies, we are giving lectures to destigmatize mental health. Para tayo mga ma-accept natin that there's mental health problems in all of us kung tutuusin. And you just have to accept it para at least once you have accepted it, the treatment and the healing begins. Yun ang pinakamaganda doon, ha? Tandaan niyo po yun. Once you have accepted it and shared what you're going through, the healing begins. Doc, on that note, maraming salamat. We'll catch you again next week. Maraming salamat po muli sa ating studio audience, sa ating mga tagapakinig at sa inyo po, sir. Thank you. Mabuhay po kayo lahat. Maraming salamat. Happy weekend po sa inyo, Doc. Yan po ang ating kasamang resident po nating... God bless po. God bless. Ang ating resident, of course, psychiatrist. Huwag nyo kalilimutan, you can actually visit the website of Mindstrong, Natasha Goldberg Foundation, to get more information on how you can get in touch specifically. Kung kayo pa yung pinagdadaanan ngayon, the right time is now. Diba? I-express nyo po ito individually. Kung hindi nyo po kayang i-express ito collectively, kasama ng iba't ibang mga kaibigan at mga kamag-anak, mahal sa buhay, do it now. Accept it, and the healing begins. Huwag niyo kalimutan, this is Mindstrong. Handog sa atin ng Natasha Goldberg Foundation. We will see again Dr. Reggie Afroilan next week para sa karagdagan po nating usapin sa depression and anxiety. We're gonna take a break. Babalikan po namin kayo with more dito lamang sa PTS. Pinoy Tayo, Sanman.